Hello sa mga beginner gardeners dyan. This video is for you. Look at this, guys. These seeds are already a week old. Diba mas maganda pag nakikita nyo ang kanilang paglaki at masasabi nyo na di nasayang ang perang pinambili nyo. Medyo pricey pa naman. Ito yung binili naming seedlings ng ground cover chrysanthemum. So far, isa pa lang yung tumubo. Etong sa Nemesia Carnival, wala pang isa, kahit isa. Wala pa, murag kuto lang. And then this one for the rare blue evening primrose. May isa din tumubo. Oh no, dalawa pala. 1 tsaka yun 2. Kita nyo ba? Yan. Parang mga kuto lang. Maliit. Tapos, ang pinakamaganda yung tubo niya. Etong sa lantern flower, I think so. Lantern flower, look. Malaki na siya. Ito din, lantern flower din po ito. Oh, wow. Yan, lantern flower. And, ito, ang seedlings ng petunia. Ito yung pinakasikat ngayon. Ang dami. Although, madami pa rin ang hindi tumubo. But, let's wait for another week. Tutubo pa rin yan. Kung gusto niyo pong malaman ang procedure ng paano ko po ito ginawa, well, stay tuned because after this video clip, ilalagay ko yung procedure kung paano po ginawa. So, keep up!